Q, ma'am. Kaugnay pa rin po ng paghahatid serbisyo at impormasyon sa inyong lahat. Kasama na po natin si Presidential Spokesperson Harry Roque. Maraming salamat, Yusek Roque, at magandang tanghali, buong Pilipinas. Kanina po ay napanood na po natin ang anunsyo ng ating presidente na naaprubahan na niya ang rekomendasyon ng IATF para sa pagpapatuloy ng ECQ sa ilang mga lugar sa buong bansa at ang pagpapatupad ng tinatawag na GCQ effective po May 1. Uulitin ko po bagamat may mga areas ngayon na sinabi na mapapasailalim sa GCQ, ang activity po ng GCQ ay Mayo 1. Sa ngayon po, lahat po tayo ay nasa ilalim ng ECQ. Kasama ko rin po ngayon para magbigay explanation pa sa detalye ng inanunsyo ng ating presidente ay wala pong iba kung hindi ang ating kalihim ng Department of Interior and Local Government, Secretary Galvez, ay paumanhin. Kasama po natin ngayon ang chairperson at chief implementer ng ECQ, si General Carlito Galvez, ang kalihim po ng Department of Interior and Local Government, si Secretary Eduardo Año, welcome classmate, and ang Undersecretary at tagapagsalita po ng Department of Health, si Dr. Rosario Vergere, welcome Yusek Vergere. Sisimulan ko lang po siguro by presenting po at kasama rin po natin by Skype ay walang iba po kundi ang ating Secretary ng NEDA, si Secretary Carl Chua. Simulan ko lang po sa pagpipresenta ng presentation ng IATF na piniresenta po sa Presidente kahapon. Unang-una po, ang desisyon ng IATF ay binase po sa ilang mga factors at ito po ay sang-ayon sa acceleration, sang-ayon sa deceleration and initiation, recognition, and preparation. Mamaya po, siguro po ang ating mga kalihim ang magpapaliwanag kung anong ibig sabihin nitong graph nito. Pero itong graph pong ito ay mayroong indication na critical care utilization up to 30%, between 30 to 70, and in excess of 70%. At saka meron din pong provision dito sa LGU Epidemic Response Framework, yung case doubling time, under 30 days, 7 to 30 days, at in excess of 70 days. At merong mga red, merong yellow, merong orange, at may green. Papaliwanag po siguro yan ng ating mga kalihim mamaya. At ang mga rekomendasyon po, ang unang rekomendasyon, magkaroon ng minimum health standard na i-implement po starting April 27. Ito po ay applicable sa lahat po ng types ng ECQ. Ang guidelines po ay matatapos by April 25, 2020. Ang mga ahensya po na gagawa ng ganitong guidelines, ang DOH po magiging lead agency para po sa mga hospital, testing at hygiene, ang DOTR po para sa public transportation, ang DTI po para sa mga employers, ang DOLE para sa mga manggagawa, at ang DPWH para po sa infrastructure and construction. Ang decision po para sa Mayo 1, ulitin ko po, ito po epektibo sa Mayo 1 dahil ngayon po tayo po lahat ay nasa ECQ sa buong Luzon. Ang rekomendasyon, maintain yung current ECQ sa NCR, Region 4, Region 4A, and iba pang mga lugar na mataas po ang risk hanggang Mayo 15. At to evaluate further pagkatapos po ng May 15. Meron pong mga lugar na nasa kulay orange. Ibig sabihin po niyan ay pag-aaralan pa po kung anong ang magiging kung anong mangyayari sa ECQ sa mga lugar nito. Tapos yung meron po tayong mga recommendation na mag-shift na to GCQ na tinatawag. GCQ po is General Community Quarantine for moderate and low risk provinces. And then relax GCQ for low risk provinces by May 16 if no deterioration in condition. So nabanggit ko na po kanina yung mga areas kung saan magpapatuloy po ang ECQ pagdating ng Mayo 1. Kasama po dito ang NCR. Ang Benguet po at kasama po dito ang Baguio City na po pwede namang magbago by April 30. Ang Pangasinan, ganun din po pwede magbago by April 30.
ang mga probinsya ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Sa Tarlac at Zambales, pwede rin pong magbago by April 30. Ang mga probinsya ng Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Albay, Catanduanes. Ang Antique at Iloilo po ay for rechecking. Ang Aklan at Capiz, bagamat moderate po ang classification nila, kasama pa rin sa lugar na mapapasailalim sa ECQ at mamaya po siguro si Yusek Vergere mag-explain kung bakit. Ang Cebu at ang Cebu City po is kasama rin, pero this is subject for rechecking. At sa Mindanao naman po, Davao del Norte, Davao City ay rinikomendat, inapruba ng Presidente na mapasailalim pa sa ECQ hanggang May 15. Ang Davao de Oro kasama rin po, bagamat this is subject to rechecking. Lahat po ng mga ibang probinsya ay either classified as low, moderate, or moderate. Lahat po ng hindi ko binasa ay mapapasailalim po sa GCQ or General Community Quarantine. Ang mga rekomendasyon po para dun sa mga GCQ areas, uulitin ko po, epektibo lang po ito pagdating ng Mayo 1. Pwede na magtrabaho ang mga manggagawa sa Sector 1, 2, and 3. I-explain po ni Secretary Anyo siguro kung ano yung Category 1, 2, and 3 at saka ni Secretary Chua. Yung mga bata po, 0 to 20 at saka yung mga matatanda, 60 and up, ay kinakailangan pa rin manatili sa kanilang mga tahanan. Pwede pong magbukas ang mall pero limited po ang operasyon. Mamaya po babanggitin ko kung ano lang yung mga po pwedeng mag-operate sa mga malls doon sa mga areas na mapapasailalim sa GCQ effective May 1. Aalaw na po ang mga priority and essential construction projects pero dito lang po ito sa mga GCQ area. Allow non-workers to go out to buy goods and services except those pertaining to sector category 4 leisure and kids. Allow some public transport modes to operate at reduced capacity, LGU to enforce curfew at night for non-workers. Now, for GCQ areas, consider reprioritizing the SAP cash subsidy towards ECQ areas. Ito po ay lilinawin ni Kalihim Anyo. No? For GCQ areas, consider allowing the higher educational institution school year to finish and to give credentials to students. For ECQ and GCQ areas, open all airports and seaports for movement of goods only. Wala pa rin pong commercial flights. Sa mga areas na mapapasailalim sa GCQ, ulitin ko po, epektibo lang ito sa Mayo 1 at para lang doon sa mga lugar na hindi na po mapapasailalim sa ECQ, pwede na pong magbukas hanggang 100% ang ilang industriya kasama ng agrikultura, fishery and forestry, food manufacturing and its entire supply chain, including ink, packaging, raw materials, ang food retail, supermarket, market, restaurants for takeout and delivery, healthcare, hospitals, clinics, and drugstores, logistics, water, energy, internet, telecoms, at media. May mga industriya rin po na pwede na magbukas na hanggang 50 to 100%. Ito po ang other manufacturing gaya ng electronics and exports, e-commerce and delivery for essential and non-essential items, repair and maintenance services, housing and office services. May mga industriya na bubuksan po sa mga moderate to low risk areas pero kinakailangan ikonsidera po na 50% on-site and 50% work from home. Kasama po rito ang financial services, BPO, other non-leisure wholesale and retail trade, other non-leisure services. Tapos, consider for 100% closure. Sarado pa rin po. Bagamat nasa ilalim na ng GCQ, ang mga eskwelahan, ang rekomendasyon po na inapruba naman ng Presidente, magbukas ang ating mga klase ng Setyembre. Pinakamaaga na po yun, except sa mga online learning. Yung mga leisure, amusement, and gaming fitness, sarado pa rin po yan. Yung kid industry, ang turismo po, sarado pa rin. All gatherings, including religious conferences. Ang mga malls, limited po ang opening niyan at iisa-isahin po natin kung anong po pwede mag-operate sa mga malls. Ang construction, limited din po yan. Ito po yung mga po pwede magbukas sa mga malls sa mga GCQ area effective May 1. Paulit-ulit ko pong sinasabi, effective lang po ang mga GCQs May 1.
supermarkets, drugstores, banks, laundry service, restaurants for take-out and delivery only. Hindi pa rin po pwedeng mag-dine-in. Hardware. At ang mga papapasukin lang po sa mga malls ay mga edad between 21 to 59 na kinakailangan may ID at kinakailangan po hindi mukhang may sakit. Mandatory po ang temperature check, mandatory po ang pagsusuot ng mask, mandatory po ang alcohol use, at ililimita po ang mga numero ng tao sa loob ng mall. Bawal rin po ang tumambay. Ang aircon po ay dapat nasa 26 degrees at aalisin po ang free wifi para walang ang tatambay sa mga malls. Tapos, ang mall operations po, ay kinakailangan yung mga mall operators ay magbigay po ng mask and gloves sa kanilang mga empleyado.